kumusta po tayong lahat? Alright, mag-unboxing ako ng spray gun. Alright, tara po, samahan niyo po ako. Ito po yung hose niya. Hose. Ito yung nozzle. Yan, may kasamang langis. Ito na yung motor niya. Ito po pala yung modelong pang-spray ngayon. Presyo po nito ay $700. Almost 800. Po pala, tsaka napakamura ng damit na hings dito sa Walmart. Minsan sale siya $9. Pito ang laman. Minsan 10, $14 lang, $12, 10 piraso. Pag sale, napakamura. Kaya ito ang binibili namin pagtrabaho kasi presko. Pasensya na po sa mga nagtatanong kung bakit po palaging puti ang suot namin. Ginusto mo yan eh. Minsan, mas mura pa yung damit sa sabon. Kaya maglo-laundry ka, mas mahal pa. Magkano na po yung laundry? $350. Last dryer na $1. Bili ka ng damit na 3 piraso, magkano lang po? 6. Yun po ang presyo. Pogi nito. Kaya minsan, pagka umuwi, dami namin binibiling ngayon, pinamimigay sa mga kaibigan. So, ipitan nyo lang po ito. Ipitan na lang ito, mga fittings. Kapo hindi maigpit ito, baka sumiri dito yung one. Kasi high pressure ito, malakas to. Ganun lang po. Right, nasa taas na po tayo. Nasa tori tayo. Susuot po tayo ng van. Ito, pang proteksyon. Baka may COVID sa taas.
Kaya ito, last na lang to. Alright. Tara, ito na tayo. Alright. Ayan, malapit na. Malapit na matapos ang wall. So, dito na naman tayo sa kabila. Tapos na yung sa kabila. Dito na naman tayo sa isang wall na to. Alright, malapit na matapos tong wall na to.